You're not sleeping. You're not sleeping. May diferensya ito. Ito. Oh, yan o, nag-itim na. Nasunog na yata yung isang yan. Ano? Corroded na yan. Oh. Pag lang dito yan eh. Ay, mukhang may tama na nga rin oh. Itim na oh. Baka yan nga problema nito guys. O yan, natanggal na yung buong ano. Tapon mo na to. Bili yung assembly mabibili mo, i-plug mo lang dito. Babalik tayo. Dito tayo ngayon sa Princess Auto. Bibili muna ako ng tools ko rito para sa DIY ko sa truck. Ayan. Princess Auto, ideas and tools. Let's go. Andyan o, farm all season trailer. Ang tools, hanapin ko lang yung kailangan ko guys. Para sa ganun eh rekta-rekta na. Meron pa pala dyan oh. Okay. Ito. Cutter. Okay, so $19. Toolbox. Kailangan ko to. Lagayan ng tools. Okay. $12.99 para sa wire. Ito pala oh. Mas maganda pala ito. Kompleto isang set oh. $17 ang isa. Saktong sakto sa tilad ko to. Dalawa. Okay to guys. 7, 9 pang putol ng wire. Ano na? 7. Parehas lang yan ng size lang nagkaiba. Ito guys. $11.99 sensor socket sabi niya. Sensor socket yan. Butas na ganyan. Meron ako sa bahay yung ano niyan eh, kaya hindi na ako bibili ng parang ano niya. Sa bahay na lang. Ito bibilin ko to, kailangan ko to, sensor socket. Yan. Dahil electric grease ito guys. Electric grease. Para pagka pinagdikit mo yung ano eh, malagyan din ng greasing. Ito torch. Bili tayo nito. City. Peso yung tools, umabot ako ng ano guys, 122.54. Wow! Alright guys, DIY ko ulit guys. Ito, bumili na ako ng tools ko.
Kapag ka hindi ko napagana ito sa DIY ko, ipapagawa ko na talaga sa gumagawa. Bumili pa ako ng mga hose, cutter, torch, itong ilaw. Meron din akong cutter para sa guys, ito. Ay guys, bumili ako ng greasing, electric greasing, cutter, torch, tapos pangkat sa wire, tapos ito, ilaw ko na to. Meron pa ako dito, pero bumili ako ng mga bagong ilaw. Baka pwede, baka ito mas okay. Tsaka bumili ako ng hose. Simulan kulit i-DIY guys. Kailangan maayos ko ito, pati yung daytime running light nya. May pagkakataon ako ngayon, kaya kakalikutin na naman natin. Let's go! Alright guys, ayan. Tinanggal ko talaga lahat Tinanggal ko talaga lahat. Pati itong connection dito, tinanggal ko. Ito yung joint nya tinanggal ko para makita ko. Wala naman ako nakitang hindi maganda rito. Wala siyang corroded, okay naman siya At ito, wala rin siyang corroded, okay naman siya. Pero may nakita akong corroded dito guys. Isang corroded. Ito dito naman sa kabila. Parang ito yata ang may problema. Kita nyo ito yung corroded. Paputulin ko, pagdudugtungin ko. Ayan. Pagdudugtungin natin ito. Tapos ibalik ko, tinanggal ko talaga lahat kasi na ako kasi ito na yung pinakahuli kong rito guys pinakahuling DIY ko na to hopefully ma-fix ko ito. Mayroon tayong nakitang corroded dito. Ito corroded. Ayan, ayusin ko lang ito. Ito guys, gumagana pa ito. Ito gumagana ito right side ko. Pero papalitan ko na to. Puputulin ko, papalit baka ito yung problema bakit di gumagana yung running light dun sa kabila. Papalitan ko na rin to. Bago kasi bulok na rin Okay. Putulin ko lang. So puti. Okay. putol natin.
sa pula. Yung pang shrink natin, huwag natin kalimutan. Tapos subukan natin itong binili kong torch. Mas madali yata itong torch ko eh. Paano ba to? Alright guys, ayan. Napalitan ko na yung isa. Ito na lang isang ito. Lagyan ko lang siya ng konting tape. Saka ko siya sunugin ng string. Guys, napagdikit-dikit ko na. Subukan natin. Yata yung luma ko eh. Ay, ito hindi pa pala na.
Dapat umilaw, i-start ko yung truck. Ito pala, mayroon siyang ano. Dapat iilaw lahat yan. Tapos ito, i-connecta ko lang, baka mag-short eh. Dapat lahat guys iilaw. Ilaw ka dapat para naman na mapagana ko. Dalawa dapat iilaw. Ay, i-vlog ko ito. Yan, ilaw. Yung isang hindi umiilaw. Isa. Something wrong dito guys. Itong isa ayaw talaga umilaw. Wala siyang daytime running light pero meron siyang ano, meron siyang guys, ano, kaso nga lang wala siyang daytime running light. Problema ko talaga to. Daytime running light. Wala siyang daytime running light.
Wala, hindi kaya guys. Nakita, tinignan ko naman na lahat. Wala pa rin. So kung sakaling bibili ako ng buong assembly guys, buong assembly ng ilaw na to, ito lang, tatanggalin ko lahat ito, ipa-plug ko lang ito dito. Ito kasi yun connector nito. Yan, naka-plug lang dito yan mukhang may tama na nga rin itim na baka yan nga problema nito guys. Kaya bibili ako ng buong assembly nito. Kalawang na rin naman 800 ito guys nag-check na ako ng presyo. Nag-check na ako sa presyo nito. Buong assembly na to 800. Kasama na to. Nakatornilyo lang naman yan nakatornilyo. Palitan lahat yan. Tapos ito lang yung ipa-plug. Saglit lang naman matatanggalin ko tanggalin mo lang na ganyan Yan, natanggal na yung buong tapon mo na to. Bili yung assembly, mabibili mo, i-plug mo lang dito. Yan. So lahat kita nyo namatay. So but anyway guys, gabi na. Ayusin ko na lang ito, balik ko na lang muna ito. Wala, hindi ko kaya. Mukhang may problema nga itong isang dito. Parang ito yata may diferensya. Ito yan nag-itim na. Nasunog na yata yung isang yan. Corroded na nga yan. Yung isang buong assembly na to, palitan na lang natin ito. Ito naman galing na naman to doon sa tractor na to. Yan, alam ko na ang problema. Buong ito, bibili ako nito, papalitan natin. Pati hindi tayo basta makakapagpalit pa niyan. Balik ko lang para may magamit pa ako. Sunod-sunod na yan. Guys, yan, napagana hanggang dyan lang. I only make it like that. I replace the old one here. Okay. You're not sleeping? You're not sleeping? Okay. Hindi, kasama ko rin guys siya. Nandun yung your truck over there. Okay. Sunod kami, parehas kami magdi-deliver dyan Alright guys, nagawa ko kahit papano. Wala na yung kanyang wala na yung kanyang wala na yung kanyang parang grounded na ang bilis ng gumaganon. Tama yung sinabi niya. Ang problema nito guys kaya pala hindi ko maayos-ayos kasi ang problema nito wiring, yung wiring isa rotten na corroded na yung wiring, kulay itim na sigurado yung buong harness na yon papalitan ko na rin itong assembly na to. Ikukunik ko doon, tapos baka hanggang doon pa sa dulo yun. Raton na yun. Ayun guys, pag-ipon-ipon muna ako. Total naman, bayad na yung truck pag-ipunan ko na talagang palitan yan. Anyway, yan, hanggang sa muli guys. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Yan. Bye bye. Lakay Tracker.